everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, umaarangkada na ang alin. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Ayan nga. So may pa-announcement na ang Miss Grand Philippines Organization na pwede na daw mag-apply para sa kanilang second edition ng Miss Grand Philippines. So, are you excited? So, parang hindi naman kayo excited. Ako, para sa akin, okay lang yan. So, go. So, natutuwa ako kay Mr. Arnold dahil, una sa lahat, syempre, napaka-professional nung dating nila. Yung, ano mo yun, yung kahit merong hindi magandang nangyayari sa kanila ni Mr. Nawat nung nakaraan, di ba? Nung coronation ng Miss Grand International, ay tuloy pa rin ang laban, di ba? So, maraming nagsasabi na sabi nga wag na daw magpadala ng girls dyan sa Miss Grand or i-cancel na daw. Pero wala naman tayong magagawa kasi hindi naman tayo ang organization. Audience tayo nila. So, ngayon, depende yan talaga sa pamamahala ng organization natin sa Pilipinas at saka syempre doon sa international. So, kumbaga, sila-sila talaga nag-uusap-usap dyan. At kahit pasabihin pa natin, huwag na tayong magpadala dyan, nagagalit na ang sambayan ng Pilipino. I know, hindi nila tayo papakinggan kasi business is a business. So, business must go on. Tama ba? So, business tuloy ang laban. Ganon! So, syempre, eto nahulaan ko na talaga to eh kasi nandito na nga si Nikki De Mora sa Pilipinas. Mula noong Miss Grand International, hindi pa nagpapa-interview si Nikki De Mora. So, aabangan natin kung ano ang mga pasabog at paano niya sasagutin ang mga interview. Alam niyo kung ano yung inaabangan ko. Kasi nung bago siya lumaban ng Miss Grand, ang sinasabi niya sa interview niya, kay MJ Lastimosa, hindi ako nagkakamali, ay relevant ba ang Miss Grand? Tapos, sinagot niya yon na oo naman. So, ngayon, yung after niyang ma-eltohuyo dito sa Pilipinas, gusto ko marinig sa kanya kung relevant pa ba ang Miss Grand after, di ba, sa mga nangyari sa kanya dito sa Miss Grand. Siyempre, parang kung ako tatanungin mo, nakakalungkot. Kasi syempre, laban na laban siya bago siya pumunta. Tapos, pagbalik niya, parang walang nangyari dun sa laban niya. So, ngayon, naghahanap na sila ng panibagong kandidata para sa Miss Grand Philippines. Ang pag-uusapan natin, hindi kung sino yung ano, kung dapat pa bang magpadala. Ako para sa akin, keep going lang. Kung kaya ng organization sumuporta, edi go. Kung hindi naman, wala naman tayong magagawa. Pero kung akong tatanungin ninyo, kung gusto nilang magpadala, I think appointed is better kaysa magpa-Miss Grand pa sila. Kasi hanggat hindi natin nakukuha ang Golden Crown, huwag tayong magpa-Miss Grand. Charot. So, yun. So, hindi. Ako para sa akin, mas makakatipid, syempre, sa show at mas parang, ano, kumbaga parang mapipili natin kung sino talaga yung dapat ipadala. Diba? So, yun. So, ako ko ako tatanungin mo ha, mas gusto ko yung appointed muna. Kasi para makatipid ang Miss Grand Philippines. Kasi ngayon, di ba, may Miss World Philippines pa. So, sa Miss Grand Philippines, eh, mag-appointed na muna sila. Pero, hindi mangyayari yon kasi nga, the searching is on. So, tatlong corona ang pagpipilian dito sa Miss Grand Philippines. Unang-una na nga dyan ang Miss Grand Philippines. Pangalawa ay ang Miss Universal Woman. So, nandito. So, mas bongga. Plus, andiyan din, syempre, yung tawag dito, may isa pang pageant na yung ginaganap sa India. Nakalimutan ko kung anong pangalan ng pageant na yon. So, tatlong corona dito sa Miss Grand Philippines. Ako para sa akin, siguro marami magsisalihan dahil may Universal Woman. Yung Universal Woman talagang bongga yan kasi, di ba, nanalo tayo. Ito lang,
But ngayon, tingnan natin kung sino kaya ang magsisisalihan. Ako, para sa akin, ang inaabangan ko na sana sumali dito sa Miss Grand Philippines. Unang-una dito ay syempre si Gabby Bassiano. So, kasi naririnig natin eh, na mukhang lalaban nga si Gabby Bassiano. So, mukhang magbabalik niyata siya. Pero, hindi pa natin alam kung dito nga ba siya pupunta sa Miss Grand at kung ito nga bang taon na to siya lalaban. Pero kasi yung mga pasabog niya talaga namang kaabang-abang ang magiging eksena ni Gabby Bassiano kung jo-join nga ba siya dito sa Miss Grand. Ako, para sa akin, kung jo-join si Gabby, okay, kasi maganda naman si Gabby, panalo ang styling, pero hindi ko pa rin masasabi na mananalo tayo. Kasi parang feeling ko si Gabby, kailangan niyang baguhin yung atake niya pagdating sa pasarela. Kasi medyo mahinhin kasi si Gabby Bassiano. Pero yung ganda, talaga namang swak na yan. At caring-caring niya nang lumaban dyan. Di ba? So yun. Pero pagdating sa Miss Grand, nako, hindi ko alam kung magugustuhan siya ni Mr. Nawat. And then, gusto ko magbalik si Herlyn Budol, to be honest. Kasi para sa akin, si Herlyn Budol, panalo, mga pasabog at eksena. I think, kaya naman ni Herlyn Budol na makuha ang corona ng Miss Grand Philippines. Basta, siguro, konting training lang. Parang yung kay Gabby, training sa pasarela. Kung dito naman kay Herlyn Budol, ganun din. Para mas kumabog yung kanyang Q&A, ang kanyang kailangan nilang tutukan. Para, alam mo yun, maipanalo niya yung competition. So, syempre, excited ako kung sasali sa Herlyn Budol. Kasi isa yan sa mga parang nakikita natin na pwedeng-pwede at swak na swak talaga. Matunog na sinasabi nga itong si Anita Rose Gomez ay sasali dito sa Miss Grand. So, syempre, exciting to. Kasi alam naman natin si Anita talagang paandar at pasabog dito. Pero mas gusto ko sumali sa kanya si CJ Apiasa. Kasi si CJ, parang feeling ko, mas malaki yung chance natin na makarating sa top 5 or maipanalo ang corona. Kasi si CJ talaga, rampadora talaga to. At iba talaga ang eksena nito kapag umarangkada na to ng bongga-bongga. So, CJ Apiasa ang gusto kong mag-join. And then, sana mag-join din dito si Jasmine Omay kung hindi siya mananalo dito sa Miss World Philippines. Kasi si Jasmine, oh my gosh, panalo din yung beauty, yung eksena. Pero ewan ko kung gusto ni Jasmine mag Miss Grand Philippines. And tingin ko, gusto ko din dito si ito talaga, wishlist ko to, sumali sa Miss Grand. Si Aliana Aduana. Nako, kapag ito ang sumali, parang feeling ko makukuha na natin ang corona ng Miss Grand dahil sa beauty na meron siya at sa kaseksihan talaga ni Aliana Aduana. At hindi mo matatawaran talaga yung galing nito pagdating sa communication skills. Ako, para sa akin ha, ewan ko na lang kay Mr. Nawat kung hindi pa siya matuwa dito kay Aliana Aduana. At parang feeling ko kapag sumali ito ng Miss Grand, Diyos ko, pasabog ang eksena nito. Dito nga lang sa Miss Earth, pasabog na siya eh. Pero, I think, pag nag-Miss Grand Philippines to, winner na tayo sa Miss Grand. Kapag hindi yan ipinanalo, oh my gosh, wag na kayong magpadala. Kung halimbawa si Aliana Aduana ang nanalong Miss Grand Philippines, kung sumali man siya ha, tapos hindi siya pinanalo ni Mr. Nawat, ayan, kalokohan na yan. Pero ako kasi, nakikita ko na dito na natin may uuwi ang corona ng Golden Crown kasi magaling talaga si Liana Aduana at maganda. Plus, bukod doon talagang masasabi ko, hindi na siya matatanggihan. Magaling din ang performance, magaling din sa Q&A, at magaling din magpasabog. Very Miss Grand kasi ang dating ni Liana Aduana. Kaya isa yan sa mga wini-wish ko na sana sumali sa Miss Grand. Diba? So kayo ba, nakikita nyo ba si Liana Aduana nakakabog kapag ito ay nag-Miss Grand Philippines? Oo naman. Pero ang tanong, gusto nga ba sumali ni Liana Aduana sa Miss Grand? So ayan ang problema natin. And then may isa pa ako nakikita ang kandidata na ito pwede din itong manalo talaga ng Miss Grand eh. Kapag si Liana Aduana ang sumali, saka itong kandidata, si CJ Apiasa, parang feeling ko kasi kapag nag-Miss Grand siya, top 5. So, kaya niya mag-top 5 o kaya niya mag-first runner up ulit. So, ganon. Pero kapag si Liana Aduana, iba kasi yung beauty ni Liana Aduana. Meron talagang magnet talaga. Plus,
Kabugera at Rambadora. Si Gabby Basciano, I think top 5 kaya nito marating sa Miss Grand. Hindi ko alam kung kaya niyang mag-title. Si Herlyn Budol, parang feeling ko top 5 din. Kasi syempre ex-senadora. Kaya lang hindi ko alam kung siya nga ba yung gugustuhin ni Mr. Nawat. Pero ako talaga, sigurado ako dito kay Liana at Duana kapag sumali to. And may isa pa akong kandidata na gusto kong sumali sa Miss Grand kasi iba din talaga yung atake at iba din talaga yung ganda na meron siya. Nasa dulo ng dila ko eh. Actually, itong si ano eh, si Miss Supranational natin ngayon, kapag sinali mo to sa Miss Grand, si Tara Valencia, ay winner din to. Kasi iba din talaga yung ganda ni Tara Valencia at kabugera din talaga si Tara Valencia. Kaya sabi ko, kapag ito talaga, sumali, ay talagang sabi ko, panalo na. Diba? At hindi lang yon, pwede din to si Chris Nangravides. Yes! Chris Nangravides, pag ginawa mong Miss Grand yan, naku po, baka makakuha na natin ang corona ng Golden Crown. So yan, si Eliana Duana, Chris Nangravides, saka si, pwede din si, ano, gusto ko din to si Tara Valencia. Yan. Sila yung mga parang feeling ko ang laki ng chance talaga masungkit ang corona ng Miss Grand pag sila ang sumali sa Miss Grand. Kasi makikita mo talaga yung ano eh, yung galing, yung ganda at very Miss Grand talaga yung presentation nila. Kaya parang feeling ko hindi natatanggi dyan si Mr. Nawat. Diba? Kayo ba? Tingin ba ninyo kung sino sa inyo ang nakikita ninyo na pwedeng wishlist na sumali dito sa Miss Grand 2024? So, tingin ninyo, mayroon ba kayong mga napipisil na reyna na sana sumali dito sa Miss Grand? Oh, please comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. Paalam, thank you guys.